Ooh. Hello mga kawigel! So, Oh, ayan po, ito na po ang ating binagoongang litsong kawali. So, binagoongan ho yan, kaso si Rishan po, bawal po sa kanya malansas. So, hiniwalay na lang po natin yung ating mag-o. bagoong. So, hilaw na ano po yung nilagay natin. Ito yung bagoong po, ginisa natin, tapos hilaw po yung kamatis at sibuyas. Tapos meron din ho tayong barbecue chicken na malalaking hita ng manok. Sa oven po niluto yan, ha? Yan, bago pa tayo magsimula, pray po muna tayo, ha? Ama, maraming salamat po sa pagkampi ng kaloob niyo po ngayon namin ito. At maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan. Ito po sa madalayan ko sa inyo po itong anak. So, Kristo namin tapagligtas. Amen. So, yung hugas na po tayo ng kamay. Bang na po tayo. Unti ka na ho na mawala sa loob namin na bawal kay Rishan po yung malalansi. Kasi isasama ho namin yan dyan eh. Sa binagoong ano natin. Yun, Marisha. Buti na lang naalala. Ooh. Ano to? Ano yan? Ano yan? Sa'yo yan. Ito na ang kanin mo ng kuhanin. Wow. Wow. Oh, init. Minute pa. Sabay. Tatay. Mabiyak. Init. Tatay, oh. Sige na. Harap siya din na. Ang ganda lutong nito. Ayan na. Thank you. Yan. Lagay mo na natin sa kapit. Nang subo po. Tadalak. Ang laway na. Anong suba? Sige, tinan niyo kung malutong aking pang chicken. Tap. Ito po. Kanin. Sticky yung ano natin, barbecue po. Sticky yung balat. Ay, thank you na. Yan. Ako na lang kakain ng chicken mo, ikaw na yung kakain ng lechong kawali. Hapo. Kain po. Na, kanin. Opo. Thank you. Kain po tayo. Yan, may bagoong. Hop. Wow. Favorite pa man din ni Richard. Ang pinagoong yan, bagoong, tsaka yung chicken na to. Nako. Ang sarap. Yung combination ng ano. Isang kawali at yung bagoong ano. Kumakit si Boya. Parang style bagnet po siya. Gusto. Pag sa oven po. Ano? Ano ito lasa? Lambot yung chicken. May walay sa boss mo. Still, binagoongan pa rin ho siya. Kaya lang, hiniwalay na natin. Wow. Sarap na. Hapo. Ang sarap sana may sausawan si Risha na. Ano natin ginagawa? Oh. Ito. Bagong. Saan ang bagong ko dyan na? Pamit lang bilo po kung parehas po tayo ng ulam.
ano na rin po yung kinakain nyo. Binababasa naman po lahat ni Honeybase yan. Inisa-isa po niya yan. Although hindi po tayo nakakapag-shoutout ngayon, gawa ko na may mga tinatapos po kaming props. Lalo na si Honeybase. Tumitilaok na yung manok. Alas 8 na ng umaga lagi po natutulog yung si Honeybase. Nagpupuyat doon sa props natin. Hindi lang basta props yun, ha? Oo. First time kong gumawa. Pero sobrang mahal po talaga ng mga ginagawa ni Honeybase. Kung bibilihin niyo po siya, actually mas maganda pa yung magawa mo sa mga ano. Ay, thank you. Kung bibilihin mo siya, aabot siya na 15 to 20,000 lahat. Wow! Ano? Grabe. Grabe talaga. Yung Yung isang- costume pa lang, grabe na. Yung isang props lang. Hinanap natin, iba? Pinakamura 2,000, ba? Isang props lang. Yung isa 7,000 kasama na yung ano, kaya lang. Pangit pa to. Baka ma-spoil mo. Spoiler, di pa napapalabas. Wow. Wow. Nakuha ka pa ng ano, pang kawali, ha? Tayo na kasi palit na tayo. Ako na yung sige mo. Alam ko, parang ano eh, dalawa din gayat ang babo ng balanse eh. Ano na stick? Anong pa, Lindsay? Okay na po. Ano ikaw? Konti lang. Ito na lang. Ikaw na. Ito na. Ano po? Ito palang ulam na. Naunahan ako ni ate. Anong panak? Meron palit yung kawala to. Uy, sarap naman yan. Sarap. Ganda ng barbecue natin. Nanonood. Natabot na rin yung ating chicken. Yun, no? Oh, sino ba may gusto ng barbecue Okay na chicken? ako. Ikaw na. Okay na po. Sila. Sarap pa naman may sausawan na bagong yun, no? Yung sinisimot yan eh. Kapag pwede po sa kanya. Tsaka itong chicken, paborito rin ni Rizal tayo. Kato naman na. Kung sa amin, paborito rin ni Richante. Bitin sa kanin, no? Kasi bagong kasi malasa, no?
Sarap. Ang sarap po. Mabuti si Kuya sa ano. Sa kanan. Dahil, no? Yun po, natapos naman po yung isang masarap na mukbang natin. Siyempre, maraming salamat sa Diyos sa pagkain pinagkaloob niya ngayong araw na ito. At sobrang salamat sa mga kawigil natin na patuloy na sumasala sa atin sa isang kapagkainan. Naway laging may makakain po tayo sa araw-araw. At lagi po tayo magpe-pray para laging ligtas sa araw-araw. Ingat po palagi. Yan. Maraming salamat po. Hanggang sa muli po. Kaya, bigla na lang mawala.